What's up YouTube, Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Guys, as you can see, meron tayo dito ang Shattered Backboards na 3.0 and I know medyo delayed review na to, couple of months ago nung nirelease tong sneakers na to, pero meron na rin tayo. But hindi kayo magsisisi guys because I'll be giving you the most detailed review of these sneakers. So let's go! So guys, before tayo mag-start sa review natin itong Shattered Backboards 3.0, gusto ko muna kayong bigyan ng brief history kung bakit nagkaroon ng Shattered Backboards. At anong resemblance ito kay Michael Jordan? Kasi 'di ba ang team naman ni Michael Jordan, red, black, and white yung colorway. At saka Chicago kasi siya, yung Chicago colorway. Bakit siya orange tsaka black? So guys, yung black and orange kasi is the color of the uniform of Michael Jordan nung naglaro siya ng exhibition game sa Italy. So merong Nike exhibition game sa Italy, nagsuot siya ng black and orange na uniform at doon kinuha yung kulay nitong Shattered Backboards. At bakit Shattered Backboards? Kasi nung nagkaroon ng exhibition game nga dyan sa Italy, merong isang fast break na dunk si Michael Jordan na binasag niya yung backboard ng ring. Yes, binasag niya. So before lumabas tong sneakers ito, hindi masyadong alam na yan ng mga tao na may ginawang ganun si Michael Jordan. Akala natin si Shaq lang ang bumabasag ng mga backboards. Ginawa rin to ni Michael Jordan noong 1985 sa Italy. So yun, doon nag-originate yung Shattered Backboard na colorway. So actually guys, yung colorway nito, yung official colorway nito is actually black. Sorry guys, medyo nagkagulo lang dito sa coffee shop na pinagba-vlogan ko, kaya medyo kailangan ko itigil yung vlog. Anyway, yung official colorway nitong Shattered Backboards is actually black, which is obvious naman yung black dito. Then pale vanilla, which is yung kanyang midsole. And then yung orange, which is Starfish colorway. So dun pala lang galing yung Starfish. Kaya pala yung ibang mga subscriber, ibang mga tao, sinasabi sa akin Starfish. So now I know kung bakit Starfish yung tawag, kasi yung official color nitong orange na ginamit nila dito is Starfish. So ngayon guys, tinawag siyang 3.0 kasi parang ito yung third version ng Shattered Backboards. Marami nang nilabas na Shattered Backboards before. Yung original niyang ginawa, which is papakita ko na lang yung mga photos niya. Tapos naglabas nung meron pa isa pang nilabas tapos nagkaroon pa ng satin na Shattered Backboards. So anyway, yun yung mga unang mga nilabas. Tapos ito yung pinaka-recent na release ng Shattered Backboard colorway. So ngayon guys, medyo maraming na-disappoint dito sa Shattered Backboards na to kasi highly anticipated yung Shattered Backboards na colorway. And if I'm not mistaken, sobrang taas ng resale value niya. I think umaabot siya ng $800 to $900 yung mga original na Shattered Backboards na colorway. Pero ito, medyo hindi siya ganun kataas, medyo mababa siya, parang nasa 200 lang to or less than 200 yung resale price nito kasi sabi nila ang pangit daw ng kulay. So sa akin naman, originally when I first saw it, parang di ko rin siya masyadong nagustuhan. Pero tingnan muna natin guys kung talaga bang pangit siya. Tingnan nyo yung close up. Ayan. So yun guys, makikita nyo na yung colorway niya is actually the same naman, pero yung finish and yung materials na ginamit nila is para siyang may pagka-patent leather. So if you're familiar with patent leather, parang napakaganda niya pag talagang smooth na smooth siya, parang dun sa Jordan 11, yung mga ginamit nilang patent leather sa Jordan 11, sobrang ganda niya. Pero dito, medyo kung napansin nyo, medyo may pagkagusot or parang tingnan nyo, parang crinkled yung pagka-patent leather niya. Now, marami ako na narinig na kung ano-anong mga at nakitang mga memes about these sneakers, tsaka yung mga negative na sinasabi nila about these sneakers. Nasabi nila para daw siyang sapatos na pinahiran
para daw siyang sapatos na pinahiran ng petroleum jelly or shattered backboard sa pinahiran ng petroleum jelly. So ngayon guys, marami ring mga haka-haka tsaka mga sabi-sabi na kung bakit ganun. Pero ito, i-official natin yan. Ni-research ko to ng mabuti. And the reason why ganito yung effect or yung look nitong sapatos na to, kasi gustong bigay ng Nike yung effect ng shattered backboard. Parang nabasag, diba? Which is actually medyo ganun na nga yung dating niya. And for me, medyo kung ano yung in-envision nila, yun naman talaga yung lumabas eh. Pero hindi lang siya nga nagustuhan ng public, yung mga Jordan fanatics, hindi nila masyado nagustuhan yung effect nito. Pero tingnan nyo guys, parang nga naman siyang nabasag, diba? Parang basag yung effect niya. So yun, yung mga fanatics ng Jordans, tsaka yung mga collectors talaga, OG collectors, hindi nila nagustuhan kasi nga pangit daw yung pagkakagawa. In my opinion sa akin guys hindi naman ako bibili nito kung hindi ko nagustuhan. So ako nagustuhan ko talaga siya kasi nung nakita ko siya in person, mas maganda pala siya compared sa photos. Kasi nung originally nga, as mentioned earlier, hindi ko naman masyadong gusto tong shattered backboards, hindi ko naman siya nagustuhan. Pero nung nakakita ako in person, medyo naghanap na rin ako ng ganito kasi maganda yung dating niya. And I think, sabi ko na to sa ibang vlogs, I think nung unboxing nito, na habang tumatagal, baka mas gumanda yung kulay nitong sapatos na to. Ngayon, meron din ako mga nakitang mga videos na ang ginawa nila is tinanggal nila yung gloss, gloss nitong material na ginamit, nitong colorway na to. So maganda rin yung kinalabasan niya, lumabas siya para na siyang OG na shattered backboards, pero hindi naman ganun ka natanggal yung pagka-crease niya or pagka-crinkle nung leather. So I'm also thinking, no, siguro kung makakuha pa ako ng steal na price nitong sneakers na to, baka gawin din natin siya guys, tanggalin natin yung pagka-gloss niya. Pero itong pair na to, hindi ko siya gagawin ganun kasi yun nga, I want to have a pair na sakto lang, yung ganun talaga kung paano mo siya binili. And then siguro pagka yun nga, meron tayong makuhang steal price, tatry natin tanggalin yung gloss niya. Pero for now, i-enjoyin muna natin tong ganito. Anyway, let's take a look closer dito sa sneakers na to, no? So as I mentioned, meron siyang black panels. So dito sa may toe guard niya, dito sa mga lace holders niya, tsaka dito sa medial, tsaka sa lateral side niya. Then dito sa kanyang heel, then dito sa kanyang ankle collar, black din, 'di ba? So ito yung mga black parts nitong sneakers na to. And then yung kanyang orange or starfish colorway, nandito naman siya sa toe box, dito sa gitna. Yung swoosh niya, itong heel, tsaka itong continuation ng heel dito. So makikita nyo, ito naman yung wings logo ng Air Jordan. So yun yung colorway niya. Basically, it's just plain black and orange colorway. Ngayon dito sa tang niya, meron siyang nylon na tang, usual Jordan na tang in black. Tapos makikita nyo yung Nike Air branding on top. Tapos meron siyang extra laces guys. Meron siyang orange na extra lace on top of yung nakakabit na sa kanya na black na laces, which is ito, nakakabit na siya. So may extra pa siyang orange na laces. Now on the midsole, as you can see, ito yung tinatawag nilang pale vanilla na color. So akala ko sale yung color niya, yung pala pale vanilla yung tawag dito. So typical Air Jordan 1 na midsole, and then sa outsole yung typical Air Jordan 1 outsole na pale vanilla din. So yun, ito siya guys. Makikita nyo naman yung normal na itsura ng Air Jordan 1 na outsole. So guys, yun lang. I think na-discuss naman natin halos lahat. Nabigyan ko na rin kayo ng brief history ng shattered backboards, bakit siya tinawag na shattered backboards, ano yung bakit ganito yung itsura nitong shattered backboards na to, and yun, kung ano pang mga details. Kung meron man ako na miss, please let me know on the comment section down below. I hope nag-enjoy kayo dito sa video natin na to, even though late siya. Sabi ko nga sa inyo guys, sasabihin ko sa inyo lahat ng details na alam ko at yung mga na-research ko about these sneakers
para, di ba, ma-share ko sa inyo. So, this is the Air Jordan 1 Shattered Backboards version 3. So guys, I hope you enjoyed this video, and if you do, please press the thumbs up button down below, and if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Until next time.